loves! Welcome back to my channel. So, for today's video, gagawa tayo ng lip tint na worth 10 pesos only. Gagamitin ko na food color para sa lip tint na gagawin ko ngayon. Also, ito optional lang kasi may nakita Ako na parang gusto niya ng medyo may konting bango kaya naglagay siya ng vanilla essence. And also this spoon, container, hot water. hot pa ba? First step ay maglalagay tayo ng hot water dito sa ating container. Konti lang ilalagay. Then ilalagay na natin tong red food color. Parang dami. Yung ibang ginagamit nila food color which is okay lang naman. Kaya lang ginamit ko liquid kasi may napanood naman akong liquid ang ginamit. Kaya lang wala din akong powder na food color. Kaya ito na lang. Yan. Hindi naman ako lip tint fan. Hindi naman ako malip tint. Hindi naman ako malip tint. Puro lipstick lang ako. Kaya wala akong nalagyan eh. Pero meron ako isang binili. Hindi ko siya masyadong nagamit. Siguro 2 beses ko lang nagamit. Kasi nga, di ako talaga fan ng lip tint. Kaya, ayun, ito kukunin ko ito. I'm back! So, ito yung lalagyan. Ito yung mousse candy lip tint. Hindi siya transparent pero wala siyang laman ah. Ito nilinis ko na kanina. Kasi yun. Yung pinaka-stopper ba ito? So, para makita nyo na talagang walang laman, sasalina ko ng tubig. White siya. Clear siya. Wala talagang laman. Wala siyang kulay. Grabe, sobrang init. Buti ko ano po. Ay, lumubog na naman. Sobrang init. Lalagyan ko pala siya ng konting-konting as in patak lang, besh. Para lang may bang. Actually, ito yung ginamit namin. Nagtindaw kami ng gulaman. Ang bango may gulaman. So, ang next step ay, sasali na natin siya dito sa ating lalagyan. Sasali na natin na. Hindi ko alam kung okay na ba yung kulay. Try ko muna para kung okay ba yun. Feeling ko kasi hindi pa siya ganun karit eh. Try muna natin, swatch natin siya dito. Kita nyo ba? Maano pa siya, ma-orange. Hindi pa ako satisfied, balik natin. Doon kasi sa nakita ko, 2 sachet ng powder yung nilagay niya na food color. Yan, medyo ano na yung kulay niya. Medyo madugo. Ito yung mga bet ko, ganito. Pero gusto ko pa ng darker. Bolder. Yan, dagdagan pa natin. Wala na palang laman. Tubusin ko na, wala na. Tiyee, wala na siya laman. Napadami yata yung tubig. Wala na. Okay. Try mo na ulit natin i-swatch. Ito yung kanina. Wow, ito yung ngayon. Lapit ko. Oh. So, isasali na natin to. Lalagyan natin. Alay naman ah. Hindi ako etchasay. Hindi ako etchasay. Parang paling yung kanan. Medyo tangalan. Ayun. Ayan, lumabo. Puno na pa lang. Oh my gosh. So messy. Wait, wala akong tissue. Grabe kumalat. Tumapon, besh. Parang regla. Parang regla. Ew. So, ito na. I'm so excited. Wala kasi talaga ako nilagay na kahit ano eh. Wala akong salamin. Ano pa sa salamin ko? Try na natin. Ito yung first coat. Zoom ko nga. First coat. Yan yung first coat. Yan. Eh syempre, ayoko naman ng orange. Ayoko talaga ng orange. So, papatungin pa natin. Ganda na din niya, oh. Ang ganda. Oh, sobrang ganda.
Wala naman ako nalalasahan so far. And yung dinagdag ko na vanilla essence, ang bango-bango niya talaga. Hindi siya amoy katulad ng mga lip tint na nabibiling fake na amoy chemical. Ito talaga, super safe to kasi nilalagay ito sa food. Food color nga, di ba? Tsaka yung vanilla essence, panggulaman niya. Ayan, ang ganda-ganda. Gamitin ko sa cheek. Sige na, check na. Gusto mo ako. For all the wrong that you made right, for every... Init, isa. Grabe. Ang tagal mo na nitong magagamit. Parang ito na lang gagamitin ko pang cheek tint. Ganda. Pantay ba? Ang ganda, besh. Ang ganda. Ang ganda talaga. Ang ganda ko. Ganda. Ay! Diba yung natapos ko na naman? Ibibigay ko na lang to kay Andre yung mahilig mag-cheek tint. Tapos pag Sinabi mo, oh, plakado yung cheek tint mo. Sabi, ha, wala. Oh, talaga ba? Ano ka, tisay? Ayan, Oh my gosh. Ito na yung cheek tint tsaka lip tint. Grabe, ang init. Grabe talaga. Sino ba nakaisip nito? Sobrang brainy. Pero wait lang, gusto ko kadagdagan. Sorry ha, boys na boys ako. Wala kasing aircon dito sa Pilipinas. Grabe! Saya. Tingnan nyo naman. Instant, diba? So, kunyari, nawala bigla ang lip tint nyo. Bumili na lang kayo ng food color at tubig. Actually, feeling ko kahit di naman mainit na tubig eh. Ay, sa bagay, liquid yung ginamit ko. Sure ha. Feeling ko scientist na. Feeling ko talaga nakapag-invento ako ng malupit na pampaarte. Pero hindi naman ako magpausap. Nakigaya lang ako sa mga netizens. Sana maka-invento din kayo ng mga pampawala ng sumpa. Ayan, no? Ano? Hindi ako sponsor ng McWarning food color, ha? Ito kasi McWarning yung tatakang ginamit ko. And mag-expire siya sa November 22, 2019. So, safe na safe, hindi mamamaga ang aking uso kahit mukhang magana. Magbebenta ako nito, 100. Bili na kayo. 100 lang to. thank you for watching and sana matry nyo din to. And kung na-try nyo na to, ede, kayo na. Thank you for watching. See you in my next videos. Bye! Ulit nga, ano ba yun? May puti pa ako dito. So, ayun. Thank you for watching and see you in my next videos. Bye! Wala na ba? Puti. Mga bakas ng polvo. Whew! Thank you talaga. Thank you for watching and sana natuwa kayo sa ginawa nating invention. So, ayun. Thank you. Mwah!